Actually, nandito tayo sa lugar na ito ngayon, no? Kasi nakakuha tayo ng impormasyon na isa sa mga scholar namin doon sa ASAP, yung Adapt Student Assistance Program, na pinangungunahan po ng Movers International School sa tulong po ng Federation of Concerned Organization of the Philippines. Ay meron kaming isang estudyante dito na nakatira, no? Halos sa tabi ng tulay, na sa aming palagay, sa gitna ng maraming hamon sa buhay, gusto natin tulungan, no? Bagamat meron tayong mga nakakuha ng impormasyon, itong batang ito ay halos minsan nag-iikot na lamang para makakuha ng makakain para sa pamilya nila. So susupresahin natin ngayong araw para bukas babalikan natin para matulungan natin sa tulong po ng FCAP, sa tulong ng Movers International School at yung mga kakampi natin sa organization. Malakas ang alarm. Automatic yan, nagre-regulate ito kagad yun lang. So, wala sila pupunta ko, di dyan lang talaga. Kaya pag malakas ang ulan pa lang, wala na, basta kagad natang gamit nila. Kasi, ako wala sila ibang tita. Bale, ito sa yung bahay ng ating iskalas, no? Yes, yun. Kapag dati, trapal-trapal lang ang nila, yung kanilang bahay. Ang ganda na paano, medyo... Yung ginawa sa ng bata, talagang gumagawa ng paraan para makatulong sa bahay nila. Gawa nga may kapat pa siyang special. Okay. Okay, guys. So, andito tayo po sa bahay ni Limar, no? Ang eskala po ng Movers. Ito po, kung makikita niyo. Talagang itong bata nito po, napakasipag mag-aral po. At napakabait. Ayan guys, ito kasama natin ang ating IFCA founder na si Ronaldo Flores Gaon at ang ating advocacy ng presidente na si Dan Victor Soli. Dollars, itingnan namin yung shit. Halika! Ano ba? Hindi ka pakalat-karat na yun. Muntin bahay nyo. Sabi ni JP, wala sang picture. Muntin bahay. Diba? Ay! Pakasa ka na. Ay, good morning. Sagkatamit na. Isan ka. Ayan ka si Limar na. Ito si Linmar. Ah, Linmar. Ah, okay. Scholar ng ASAP, Movers. Sali ka ba sa liga? Hindi ko. Hindi ko masali. Bakit? Hindi ko lang atrip, sir. Ah, yan. Sali ka. May bayad doon kasi. Pagano? Ah, may bayad. Ngayon, bawat daw yan ay... Pagano? Isang taong. Pagano ba? Siya. Pagano nga? Isang taong po ba ako isang taong? Huwag sumali ka na. Pahala ko. Kung isipin nyo hindi ka mananalo, ang isipin mo mahalaga, magkaroon ka ng karanasan makapaglaro. Maglaro na mas hindi. Nakapaglaro naman ako dyan sir kahit mga pusta-pusta. O bukas, nasan ka? Dito lang din sir. Dito ka lang. Okay, alis. So, baka mag-ikot din kami. Mabalikan ka namin ha. Kasi nag-ikot kami sa mga scholars natin sa ASAP. Binibisita natin lahat yung mga scholar namin. Eh, ang utos ni Ma'am Estor, ni ari ng Movers, bisitahin lahat ng mga scholar ng ASAP, Adapt Student Assistance Program, kung kamusta kayo. Ha? Kayo ba, maliban sa pagbibigay namin ng libreng pag-aaral sa Movers, gusto rin namin makita yung kalagayan ng mga scholar namin. Eh kasama namin dito yung FCAP, yung Federation of Concerned Organization of the Philippines. Sa buong Las Piñas siya, kami-kami. Ang founder namin, of course, yung Ma'am Estor, sa ako. Tignan namin yung sitwasyon nito. Pero wala kang trabaho, nanay. Pati na ako, sir. Kung? Binigay siya ng ano. Ano binigay siya ni Ma'am Estor? 300, Oh, okay naman, nakatulong. Paano mo binaybay yung bahay mo magmula dito hanggang sa bahay ni Ma'am Estor sa Daang Hari? Masyado ko lang yun. Ha? Hindi, masyado niya. Naglakad ka o nagbike? Ano, masahe ka rin? Isang sakay mo. Movers, yung community service. Doon ka na magpagupit sa Verdant Cove Court. Ha? Yung project natin sa Movers. Kasama FCAP, doon ka magpagupit. Pagpalinis ka ng kamay, paa. Oh, nanay, sumama ka na. Aso, sino mag-aalala? Yung kuya na lang niya. Oh, sama ka. Sabi niyo kuya niya na gano'n. Oh, sumama ka. Okay. Actually, yung isang organisasyon, no, yung Unified Top Tok-Tok Operators Philippines, ito isang mahal ng mga negosyante at mga entrepreneur ng Tok-Tok.
ay may mga commitment na rin sa akin na pwede natin maibigay bukas, no? Kung ano yung makakain, noodles, of course yung bigas, at of course mayroon din tayong hinanda ng personal ng mga kasuotan, damit na ibibigay na lamang natin sa bata para kahit papaano. Ito kasi student assistant to ng Movers International, eh, at may mamasuot man ng pagpasok sa trabaho. Let's go! Accredited sila ng TESDA at ng DepEd. Ibig sabihin, pagka-graduate mo, siguradong may trabaho ka. Okay? Si Movers na rin sa tulong ng EPCA, paghahanap ng trabaho para sa'yo. Ngayon, nasa iyo na lang kung gusto mo na i-grab yung opportunity na ibibigay sa'yo ng Movers. Ah, nakita namin si nanay mo kasi in-interview namin ito si Lynn Mare, sudyante ng Movers eh. Okay. Kasi ang Movers po, kami po ay under po ng TESDA at ng DepEd. Ngayon, napakaraming eskwelahan na may TGL track. Pero ano bang meron po sa Movers? Ang meron sa Movers, after senior high school, yung bata, pagka-graduate, hinahanapan na namin na kumpanya para makapagtrabaho. Pangalawa, ikinuturong din namin ito, yung pamilya ninyo, sa livelihood program. Ibig sabihin, kahit ikaw ay grade 11 pa lang, tutulong at gagabay namin kayo para magkaroon kayo sarili ninyong negosyo. Ang hirap magparang eskoleyo. Parang after senior high school, kayo na mag-decide ano maplanan yung kurso sa college. Pero si Movers, hindi pa rin mahihinto, hindi pa rin mawala kasi may mga tulong pa rin kami binibigay sa inyo kung maganda pag-aaral ninyo sa senior high school hanggang kuleyo, pwede namin siya tulungan para makabarang. Okay ba sa iyo yun? Grab mo na. Okay, kung meron ka pa mga kaibigan at kakilala na hindi pa nag-endor, nagdadalawang isip at nag-aagam-agam pa, tama mo na sa Movers International School. After Holy Week, by Monday, pwede kayo pumunta sa Movers. Kaya kung gusto mo naman, meron na kami form dito. Pwede mo na pula pa yung proper scholarship. Okay ba sa'yo? Ayan. Wala nang average grade. Pag sa scholar po, libre po pag-aaral sa mga grade 11 ng grade 10. Kaya magiging palit ng pala scholarship, pag-aaral lang po na mabuti. Pag ang bata nagbulak po, wala nang scholarship. Sinayang okay, kaya malaking bagay ang ito yung scholarship po natin. Kagaya sa ibang mga eskwela, na kinakailangan, mataas ang average. Magkita ka ng scholarship. Isa, dito po wala na. Okay. Oh, dito po wala na. Basta gusto mo mag-aaral ka, may pangarap ka sa buhay, okay, i-scholar ka namin. Okay, lang muna. Basta sa Lunes, punta ka na sa Lunes, sa Nenok na ka, sa mga nakaibigan mo. May mga kalala ka ba ngayon? Marami po. Ngayon? Ayun, pata natin. May natin punta ngayon? Ayun. Pero mas maganda, eskolar. Kasi ang full scholarship, totally wala kang babayaran. Ha? Samantalay mo ha, sayang. Opo! Kami ngayon from Movers International School, yung eskwelahan po sa may harap ng SM South Mall. Asama po yung Federation of Concerned Organization of the Philippines, yung EFCA. Ako po si Teacher Ronald, teacher po ako. Sa lahat ng mga magiging grade 11, sino dito ang grade 11 sa darating na pasukan? Bibigyan po namin kayo ng scholarship program, libre, walang bayad. So grade 11, sino ang magagraduate na ng grade 10? Pumunta kayo sa Lunes, sa Movers International School, harap ng SM South Mall, sa programa naming ASAP, Adapt Student Assistance Program. Lahat ng grade 11, under po kami ng TESDA at ng DepEd. So sigurado, pag-graduate ng grade 12, meron po kayong trabaho na naghihintay sa mga hotels, restaurant, sa mga resort dito sa buong Maynila. Kaya sa mga grade 11, yung mga nakikinig dyan, huwag nyo naman pararampasin yung pagkakataon. Mag-aral sa isang private school, Movers International School. Salamat po. Thank you. Ha ha ha!
Ano lugar to? Long. Alright, sige. TESDA. Kaya pag-graduate niya, automatic may national certificate ng TESDA. At kami na ang maghahanap ng trabaho sa kanya pag-graduate ng senior high. Ano po yan, sir? Hanggang grade 12 yun? Yes! Grade 11 hanggang grade 12 scholar. Basta maayos, pumapasok, namimaintain yan. Dinamika lang na sobrang taas ng grade. Importante, maayos lang pag-aaral, ilalim ng tulay, na-overpass ng SC. Private school, international school. Ganito yun, sir, hanggang grade 12 po siya. Wala po. Mag-aaral na po siya na mabuti. Mag-aaral lang. Kung meron lang po yung pong uniforme po nila, napakamura po. Hindi pa naman po ngayon, siguro wala pang 500. Matagal pa po yun. Kapasapan pa sa August pa. Saka pag bumili ka ng uniforme, one time lang eh. Wala na. Pero yung 30,000 na tuition fee, libre. Sama niya yung mga kaibigan niya para halimbawa meron silang sumpa ay magkakaibigan, walang iwanan. Yun. No? Tawag namin diyan black section. Simula grade 11 hanggang grade 12 magkasama sila. Oh, wala silang iwanan. Actually, yung best friend niya po naka-enroll lang po sa amin. Oh. Ang pinakadulo nito, ang trabaho. Si Coach. Oo.